guys, try natin i-operate yung crane. Sarap to. Magsalita. Okay, taturoan ko yung si boso namin kasi First time natin dito. Kailangan natin, guys. kasasampa niya lang at hindi niya pa alam yung technique Familiarize ng natin, guys. malaking crane para familiarize siya. Familiarize siya. Okay guys, ayan. Hindi ko makita. Saan? Aray. Okay. Dalawa. F1 natin. F1, taas mo. F1 up, Up. F2, up. F2 up. Okay. Sira So mo. dito lang yung main switch niya, guys. Okay, sira. Ngayon, dito ka boss. Dito. Yan. Right. Sige, upo ka. Sige, upo. Right. Ngayon, Ngayon, ano yung muna yan? Paano? Hintayin mo muna kasi wala pa. Oo. Hintayin mo. Hintayin niya muna kasi wala pa yung... okay. Mag-alak mo yan ha. Ito. Wait. Laki, hindi. Alak mo. Ayan. Ayan mo lang. Saan ko ba mag-alak mo? Kita mo yan yung dito ka Magulo yung video namin kasi magsikip lang dito sa labas sa loob ng crane. Okay na? Hindi ka na boss, upo ka lang. Kasi lang dito. Ngayon, ang gagawin mo, yung mouse, ayan ha, tandaan mo palagi, HPU min. Wala na yung HPU min. Click. Click mo. Pwedeng sulat-sulat na lang para makapag-translate po. Copy. Dali lang, boss. Dali lang ha. Ayan na, start. Hawakan mo muna, boss. Alright. So guys, ito yung bali Chef, okay lang kasi panel board niya. pinapatandaan ko lang sa kanya yung unang yung HPU talaga kasi yun lang Kailangan alamin natin to, guys. Okay na yung HPU tapos saka mag-start. Yun lang na matatandaan. Sige lang, kay madali. So, unang ano natin ng SPO. Hindi, wala na yung HPU, boss. Akin na. Remind ko lang yung impacting t-shirt yan. Okay, tara na. Okay na. Ngayon, dito ka, wag dito dito sa pangalawang start. Ang vlog pala yun. Pangalawang start. Click na. Click. Dali tayo magpa-off mamaya. Hindi, tanggalin mo yan ba? Sige, hayaan mo na yan muna. Pa-edit natin 5 minutes. 5 minutes para yung niya, Circulate. yung circulate yung hydraulic pump niya, hydraulic oil niya, para mag-circulate siya. Ayan guys, ang galing ng kabaro natin magturo. So, sa sunod, alam na natin na siyempre silang nauna dito, i-familiarize natin, papaturo tayo sa kanila. Okay. Tapos, guys, ito pala yung niya, yung manual niya. Ipakita namin para hindi malito kung saan yung left and right na control. Joystick. Yan yung lower boom, slow lift, right, elevate boom. Ibig sabihin yung boom up. boom up. Ito naman Winds yung sa winds down, winds hip. Okay, knuckle. Saka yung jib out, jib in. Okay, so pwede na. Okay. 5 minutes na. Okay guys, start na tayo, boom up. Start. Sige. Boom up tayo guys. Dadalang. Ito may control dito, ano yan? Wala. Wala yan. Huwag mo lang yan. Boom up tayo guys, boom up. Sige, boom up. Yan guys, naka-boom up na tayo, harap mo yung ano. Sige, yan. Yan guys, dandahan lang. Mag-i-stop na sila. Nag-ano pa sila bibigyan ng mga bibigyan. Tapos, palagi mong titingnan, boss, yung yung hook natin kasi minsan napipick up siya kasi Kusang kasi wala siyang wala siyang limit switch. okay. Wala siya. limit switch. Wala siyang limit switch yung namin, yung hook namin. So kailangan dandahan lang kasi para yung bomb hindi siya mag-vibrate. Ayun. Hindi bigla.
Chef, pasok Chef. Tumawag ka Chef. So, mag-area tayo guys ng rinsahan. Dapat tandaan mo na. Ngayon, Rinse down tayo muna. rinse down. Rinse down. Up. Okay, Rinse rinse up. up. Swing left. Dali lang. Chef, pasok Chef. Okay mo yung instruction ni second engineer. Ano yun Chef? Hindi ko makinig Chef. Okay, ang gusto ni ikaw na makinig sa ituloy-tuloy lang daw muna yung start yung operation para pag-ano sa ng cover. Check, okay, check. Pagtapos dito, sabihin mo lipat tayo sa kubyerta. Sige, pero ano to, ang ibig ko sabihin tuloy-tuloy lang namin, ano, tuloy-tuloy lang kami sa train. Okay na? Chef, sabihin mo lang sa makina kasi pag matapos man to ni boss na ano niya yung mag-on off ng crane tapos yung swing saka leave out pwede naman siguro ibalik na namin mapatay na nila yung mapandar nila yung blower. Okay, hindi mga dalawang pwede start. Pagtanggal, train, tapos wire, tapos balik, tapos ganun, tapos balik. Okay Chef, copy. Okay, swing right. Swing right na tayo. Swing left. Swing left, dahan lang boss. Hindi kami magpapatay. Nakapunta lang siya, tapos tatawag ko lang tayo pag tapos na sila. Alright guys, swing left tayo guys. Swing left tayo. Tumatakbo na kami pakaliwa. Dahan lang boss. Kailangan natin mag-familiarize dito. Dahil itong crane na ito, medyo luma na rin. Sa lahat naman na gamit, basta bago, kailangan mo mag-familiarize. Huwag mong sabihin na matagal ka na mag-drive o nag-ooperate. Stop boss, stop. Okay, stop tayo. Stop. Tapos, Okay. Buma po boss, buma. luma. Okay. Magalaw siya na. Oh, basta magbinig lang mo. Bumap, ganda. Bumap kami guys, bumap. Tingnan nyo, bubumap yung crane namin. Kaso mahina lang, hindi masyadong mabilis yung bumap niya. Dapat lang tayo. Hindi na yan, hinakalaan dyan. Okay. Stop boss, stop. Stop. Jab out kami. Ibig sabihin ng jab out mga guys, yung extension ng crane namin baka humaba. Yun. Malinaw ba? Malinaw yan, oh. Malinaw yan. Seryoso yung partner ko eh. Kailangan natin familiarize to guys kasi mahirap mamaya. Umuwi na tong aking partner eh. Mahirapan. Mahirapan tayo dito. Wala tayong pagtanungan. Oo, kasi yung umuwing boson din sa ako, kami lang nakakalam kasi nung ano dito. Hindi masama magtanong guys. Importante, pagbubuwala magtanong tayo. Kaya yung ginawa namin ngayon, i-boost naman ngayon para at least kung umuwi na kami, kahit hindi na siya magtanong sa mga iba kasi hindi rin alam. Kaya siya na lang ngayon siya ngayon ang mag-operate lahat ng crane dito. Kasi guys, sila guys, mabalik-balik na sila dito. Kaya kabisado na nila lahat ng sulok ng barko. Kaya Okay. Yan. Maximum na yan. maximum na pala yun. Maximum lang yan. Okay. Hindi siya naka-alarm ano. Hindi siya nagana. Balik natin. Hindi boss, hindi. Twist down. Twist down, twist up mo. Sige, up.
Bali yung extension nito, nandun na no? Oh, nandun sa baba yung station niya. Boss, jeep in eh, jeep in. Yan, yung balik naman ulit sa dati. Mabagal lang siya. Oh, mabagal, mabagal. Oh. Okay. Pag medyo malapit na, alalayan mo na, para hindi siya mabigla ba. Sige pa. Mabagal lang sa kanya. Oo. Lapit na yan o. Sige pa. Lapit na yun. Madali lang to guys kasi si boss palagi naman siya nag-aawak ng crane. Familiarization ang ano lang sa kanya, familiarize lang. So, right na tayo. Swing to the right. Para maano niya yung control, ma-perfect niya kung saan yung mga contact ng swing left, swing right, ganyan. Yun lang naman ang inaano ni boss, hindi naman yung mag-operate kasi hindi naman siya bago. Tapos yung power ng crane na to kailangan perfect kasi pag nagkamali ka rin hindi mo ito mapapower. At hindi rin pwedeng ipagsabay-sabay yung control kasi minsan luma na kasi nagsisiputukan yung mga hose niya, hydraulic hose niya. Kaya dahan-dahan lang kami, magamit lang. Mas maganda yung di baling mabagal, basta sigurado, walang problema, wala tayong ulyaso. Hindi maputok yung hose ng hydraulic. Yun lang. Saka hindi magtrabaho yung mga taga-makina ng pagpalit ng hose. Kasi pag nasira to guys, siyempre ang gagawa nito taga-makina, perwisyo din natin sila. Kaya pagdating sa crane, ingat na ingat ako dahil mahirap. Kawawa naman kasi sila eh. Kawawa din sila, marami din sila ginagawa. Perwisyo natin, bahala ba? May limit kan dito, no? Wala limit. Estimated mo na lang. Okay. Stop. Makakita mo na lang siya pag binaba mo na sa loob. Saka mo na lang mag-adjust ng kung saan mo i-power. Alright, boom down tayo guys, boom Okay down. guys, i-boom down. Agawa. Yan. Magalaw. Oo. Ganun. Sa left, sa right, tapos sa right ng ating malaway. Estimate naman ni boss kung sa dito na lagayan. Mamaya. Pag nag-aaral ka ng sinasabi ko, ganito din ang control. Ganito rin. Pero computer ang harap mo. May mga tao din doon na parang Tapos mamaya, pero tingin ko rin, kasi po yung mga direksyon tayo,
sumabit yung ano na yan, ano. Na pagpaling nila sumabit yan. Pero nung sumampa kami dito, gano'n na yan. Ano tingin mo, set na yan? Oo. Ipas kaliwa. Sige. Up. Ipas kaliwa, no? Oh, kunti lang. Kunti lang, pitik lang. Yun. Ano lang siya, pag nag-stop ka, kailangan Off, stop. Pa-pick up mo boss kasi tumama sa may kadena. Yan, kailangan. Okay. Okay. yung ilaw niyan, automatic na yan. Oh. Ano sabit? Hindi man umiilaw eh. Kasi Hindi, sabit dun sa ano? Tingnan mo. hindi, diretso. Sabit ano? Hindi lang. Sabit Okay yan. na. Baba ko na. Oh, baba mo lang. Yan. Ayun. Okay, pick up ulit. Isa pang ikot tayo. Pick up ulit kami guys kasi kailangan mga dalawa para medyo ma-practice ni boss yung ikot ng crane. Para ano ba, yung makontrol niya yung ano, yung hindi bigla-bigla na basta lang ikot, kailangan may alalay pa rin yung mga control niya. Para at least makuha yung ano ba, yung tamang procedure ng paggamit ng crane na to. Kasi pag binigla mo guys, ano, gumagalaw kami. May vibration. Tama ba? Parang vlogger na tayo. Galing mo nga eh. Okay, darating ka rin dyan. Kailangan pag nagpa-vlog ka, mabilis na yung kamay yung salita mo. Ito guys, pag vlogger na itong kasama ko, support natin to kasi guys, dyan din tayo nagsimula eh. Yung sinabi ko sa inyo na tulong-tulong, dyan tayo, kasama tayo dyan. Kumbaga, dyan din ako nag-umpisa. Kung hindi nyo ako tinulungan guys, hindi ko rin marating yung mga ganito. Hindi tayo mamonetize. Kailangan tulong-tulong tayo guys. Yun, maganda. Masama tayo guys. Higayan lang tayo. Okay. Ingat-ingat na ako sa pagkano. Yun, diba? Stop yan, dapat pala ganun. Oo, ayan. Kaya yung sinasabi ko, nakuha ngayon ni boss, yung pag nag-stop ng pick up, hindi bigla yung pagbitaw ng control. Ngayon, okay na, alam niya na. Ikot naman kami. Paikot naman kami, ikot kami. Yun. Medyo may alalay. Hindi masyadong mabilisan kasi hindi mo rin makontrol kung mabilis yung ikot. Pag binigla mong binitawan yung control niya, aalog-alog kami dito sa loob. Yun ang technique dito ng crane na to kasi luma na eh. Yan guys, nakikita nyo, ikot-ikot kami hanggang doon sa ano, sa pinaka limit switch ng ano yan, ikot. Ayan guys, makikita nyo yung paligid. Medyo maganda kasi nandito tayo ngayon sa Purahe. So ang kuris ng Silagpao, nasa Singapore side tayo. Ang sa kabila ay Malaysia. Bali, boundary lang tayo ng Malaysia sa Singapore. Makikita nyo, ang ganda ng paligiran. Kasi umiikot kami, nandito kami sa pinakatuktok namin. Sa taas. Yan, Kusina na. yan, sige, pusin na. Yun. Ano kasi, may kalapati kasing dumaan eh. Kaya ang buto ng kalapati yung pusina namin. Ayan, kusina rin tayo guys. Okay. Tuloy-tuloy tayo sa kaliwa guys. Kailangan makuha natin yung 360 degrees niya na ring. Dami mga nagkakaroon dito. Yung storage area guys.
alam mo na yung palit. Makokontrol mo na lang yan dyan pag kung saan ka dyan hanggang ganun. Oo. Kasi yung life cap natin, di ba, dalawa. Mayroon din doon sa baba. Ini-estimate lang namin yung crane na yan, yung hook niya, doon sa side niya. Balik tayo. Okay, balik. Balik kami guys, balik kami sa kanan. Kasi okay na. Estimate namin push yung ano, kung saan naabot yung jump, yung pag-iwan namin. Limit ng natin yan. Masyado na. So, balik na tayo sa marami. Naman kami sa kanan. Kasi familiarized lang naman kay boss itong crane. Magawa na yung technique. Kasi lahat naman ng ano, kailangan technique eh. Hindi man yung basta-basta lang na operate ka ng crane kasi alam mo mag-operate. Pero hindi mo alam na may technique pala na ganito. Kailangan yung mga control niya hindi pa bigla-bigla na alam mo up and down, okay na, ganyan. May technique. Yan, kaya na kukuha na din mo siya. Minsan naman, hindi naman na isang oras na 30 minutes lang. Kukuha na. Ganitong speed lang, no? Kailangan lang naman namin dito guys, hindi naman madali yan na mag-operate ng crane na sabihin. Madali lang mag-operate, madali lang mag-pick up ng mga kargada, hindi naman pabilisan. Ang importante, dahan-dahan, sigurado, walang burilyaso. Ayun lang naman sa amin dito. Yun lang guys, iniwasan natin yung ako na usapan na yan. So, yun lang Hindi naman naman sa natin sinasadyahan guys, pero iwasan natin pa. iwasan. Kasi minsan kung may trabaho kasi kaming bar, kung may trabaho kasi kami ngayon, kung nabubulilyaso, minsan yung Damay-damay lang. damay lahat. Oo. Magandaan dito guys, kung wala kang bulilaso, sama-sama tayo. Maganda. Maganda yung samahan. Dito guys, observe ko. Dahan-dahan lang bumababa guys. Yan ang sentro. Kailangan kasi guys, may estimate ko yung ano niya, pagbaba ng yung doon sa lagayan niya eh. Kasi minsan sumakabit. Kaya doon din, minsan nalilipin yung side ng crane. Kaya kailangan perfect mo rin yung pag-secure niya ng crane. Pag-secure. Pagpag na guys. Kaya yan guys, tingnan nyo, pag-secure ng crane. Balik tayo Sige, tuloy-tuloy lang. Sige, okay na. Tuloy-tuloy mo. Pasok na yan. Sige, talos na.
Okay. Ngayon, guys, ipapakita ko naman kay boss para kung siya na dito kung paano magpanibagong posisyon ng crane kasi minsan hindi nakikita ng kapitan namin sa cranes kung makukonekta kami kailangan babagawin namin itong posisyon ng crane, makikita niyo baka makita ni boss at siya naman ngayon ang susunod na gagawa. Ipapakita ko muna guys kung paano yung yung procedure. Paki-stop mo. Hindi, ako muna. Ganito pag tayo, ipapasiguro ni kapitan. Sige. Ingatan mo to boss masagi mo, ganyan. Ganito boss, yung pag tayo, panibagong tayo. Kasi pag dito ni kapitan, ganito yung diskarte namin dito. Ganito. Ito yung diskarte namin dito guys, yung panibagong posisyon ng crane. Boom up. Hindi na nagalaw yan. Ganyan lang siya. I-give out mo. I-give out siya. Ang bumap. Para hindi sumaya yung block niya doon sa baba. Ito guys, ginagamit lang ito pag mag-operasyon na. Kasi gawa na pag yung crane ay nakapark, hindi makikita ni kapitan yung likod. So, nakaharang siya. Kailangan natin ibigyan ng giveaway yung makikita niya. Yung dito sa likod, kailangan maluwag. Walang nakasagabang. Kaya yung crane natin, ganito posisyon natin. Tutukod mo yan doon. Alam mo na yung... Alam ko na yung discarded. Sisiw sa akin. Okay. So yan guys. Ibalikan namin guys. Salamat tayo at tinuruan tayo ng ganito, no? Alam natin kung paano Diskarte. mag-ibuy at paano discard na ng mga ganitong sistema. Yun lang at siyempre medyo familiarize na sa atin sa sunod. Wala nang magtuturo sa atin. Bali ako nang maiwan dito na kumbaga yung pioneer ay uwi na. Bakasyon na sila. Ako nang maiwan dito. So yung mga crew na parating, ako naman na magtuturo sa kanila kung paano ang discarding. Pasa-pasa lang kami dito guys. Hindi kami yung na bahala ka dyan. Hindi kami nagpapabaya dito sa mga pumupunta dito sa amin kasi kailangan din na nila na matuwa na kung paano gamitin ng mga dito equipment. Hindi kaya sa iba na pinapabayaan. Kaya minsan walang idea kung paano gamitin. At least kawawa naman. Kaya kami ngayon dito, pasa-pasa lang kami kung anong ginagawa namin dito. Kumbaga guys, tulungan ba? Tulungan para walang bulilyaso. Kasi kung hindi tinuro sa akin to guys, yung ganong part, pag-operasyon, siyempre maligado tayo. Ikusan tayo ni Kapitan, hindi natin alam. So, magagalit lang si Kapitan sa atin. Kaya pasalamat tayo at tinuro sa atin kung paano ang diskarte. I-upload ko ito, trainer ko ng Sunday para hindi na ako din panood natin. At least yung iba makakakuha sila ng idea na paano Yung mga viewers natin dyan, mayroon na kayong idea kung paano i-discard yung mga ganitong train, no? Paano mag-grind. Kasi yung train natin ay na-condom, hindi yung
basta ka na lang mag-drive na ganito ganyan, dapat alam din natin bago tayo sasabak sa mga ganitong sitwasyon. Dito basta-basta na lang na sabihin mo, alam mo, ganito ganyan. Kailangan din natin guys, familiarization, kahit alam mo yan, kahit na-experience mo na yan, kailangan natin ng familiarization. Ganun lang guys, ganun lang patunang sa parado. Hit kunti. Kaliwa. Titik lang na. Doon. Pasok. Oo. Okay. Secure na. Baba mo pa yan. Ngayon guys, kailangan natin ibaba. Balik sa dati oh. Ngayon, Okay, boss. patayin mo. Ganito ang pagpatay, boss. Pag napatayin nyo, tawag yun sa akin na para matawag ko. Oh, okay. Yung stop niya. Ayan, kailangan natin alam yun. So, Ayan, baba lang stop. tayo. Yung Ayan. stop. Click. Okay. Tapos, pag andar, it's... Hindi na. Stop ka lang, tapos... Oh, teka lang. Saan nga tayo pumunta kanina? Dito. Hindi, wala yan. Wala. Nandun. Pag-start ba? Pag-start. Pag-start. Doon. Wala na yan. Saan tayo nagpindot dito kanina? Hindi, dito yun, yung HPU. Oh, Oh, dito yun. dito yan lalabas. Oh, dito It's yun. PO ah. Oh, HPU. Oh, okay. It's PO. Oh, pag nag-power na tayo, Hindi ito ah. hindi yan. Okay, dito yan lalabas. Oh, It's dito PO. yung HPU dito. Palagi Alright. HPU min. Okay, it's HPU min. Oh, nisusulat ko sa papel yung instruction ko, dahil dikit mo lang doon kasi kung Sige. makalimutan mo. Sige. Okay, boss. Huwag mo kalimutan Okay. ano yun. So Okay, guys, boss. papatayin natin yung main switch dito sa panel board niya. Okay. F2 down, F1 down. Yan, ganyan lang guys. So tapos na tayo rito. Sasara na natin ng maayos to para hindi mapasok ng tubig. Right. So yun lang guys. Ganyan lang. Sa baba, hindi na. Hindi na no. Tapos, ayun, So yun na guys. titingnan namin doon sa... Dito tayo sa pinaka-pump, no? Yung pump ng, dito nagpa-function yung hydraulic pump ng rim. So, bali dito lahat ay oil. Andito lahat yung oil niya, no? Yan. Hindi ito pinaka-main engine niya. Ito yung oil pump ng crane natin. So, yan. Makikita natin dito. I-check lang natin dito, no? Kung may mga tagas, so far okay naman guys, okay naman siya, wala siyang leaking, no? At kung halimbawa man na mag-leaking siya, kailangan i-monitor natin at sabihin natin sa engineer para sila na ang bahala mag-repair o mag-check, at least na i-report natin sa kanila. So yun na guys, no? Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sana ay may nakukunan kayong konting kaalaman about pag-drive ng crane. So hanggang dito na lang at mamaya magsa-shoutout na lang tayo guys. So baka mahaba na yung video natin at ako'y nagpapasalamat sa inyo sa mga support nyo at babo at God bless. See you on my next vlog.